Ang Pilipinas ay mayroong sari-saring kultura sa larangan ng sining sapagkat ito'y pinagsama-samang pamanang kultura mula sa Asya, Europa, kabilang na rin ang bansang Estados Unidos. Isa sa mga kadalasang nagagamit sa anyo ng sining ay ang pagtatattoo na nagsimula sa tradisyonal nitong pamamaraan na kung tawagin ay pambabato. Ating alamin at bigyang pansin ang makubuluhan nitong natatagong istorya dito lang sa Artist Spotlight. Kilala ang Cordillera sa napakayami nitong kultura lalo na sa larangan ng sining. Tanyag sa tradisyonal na pagtatattoo na kung tawagin ay pagbabato. Isa sa mga tanyag na mambabatok ay si Apo Wang-od na nagmula sa probinsya ng Kalinga. Pero alam niyo ba na meron ding mambabatok ang nagmula dito mismo sa Benguet? Ating kilalanin si Ate Wam. Hello po Ate Wam, kamusta po kayo ngayong araw? Hello, mabuti naman. Ayun. Dito lang po ba kayo namamalagi nung mga nakaraang araw po? And bumibiyahe ako. Actually, kababalik ko lang from Manila. So, may event doon na naganap. So, nakilala ko yung pinakasikat na tattoo artist ng Miami Ink sa US. So, sobrang overwhelmed ako kasi na-appreciate na yung kultura natin sa pagtatato. Nabanggit niyo po yung about sa pagtatato, no? Yung pambabatok po dito sa Cordillera. Pwede niyo po ba kaming kwentuhan about doon sa paano kayo nagsimula o paano niyo po natutunan yung ganitong pagbabatok? Well, actually, naging tattoo advocate ako since 2018. 2018 ako nagkaroon ng pinakaunang tattoo. So, doon ko na-appreciate yung kultura namin na tattoo. Doon nag-start yung pag-support ko sa kanila, yung sa Buskalan, Kalinga, pero yung sa tribe ni Apo Wang-od. So, pumupunta sila dito sa cafe, nagkakaroon kami ng tattoo event. For example, yung sa pag-October, gumagawa kami ng Indigenous Peoples Month. Yun yung pagtatato. Opo, nabanggit niyo po yung yung una niyo pong tattoo. Ano po yung unang ibinatok sa inyo? Actually sa batok, ito yung una kong tattoo. Year 2018 po. 2018, oo. Yeah. Ano pong Ibig sabihin. Life and Strength, Sun and Moon. Yan yung design nila sa Kalinga. May iba po bang design po kapag galing naman po sa Benguet? Actually, yung halos lahat ito yung nakuha namin sa tattoos ng mamis. Kasi dito sa Cordillera, dito sa Benguet din, may tattooed mamis din kami sa may kabayan mamis at saka si Apo Ano sa Natubleng. So, ito yung mga designs na kopya namin dun sa mga mamis na may tattoo. Opo. Ano po ba yung kaibahan ng tattoo ng Benguet tsaka nung doon sa Kalinga? Sa Benguet, more on paikot siya, more on shading. Ang tawag kasi namin dito is gadding. Sa Kalinga naman or Mountain Province, ang sa kanila is pahaba. Although sa Mountain Province pahaba at saka may ganyan din, pero kami yung more on shading, more detailed yung sa amin. Yun. Sa tagal niyo po ba nagtatato, sino po ba yung hindi niyo makakalimutang ring client po ninyo? Actually, nag-start lang ako last year. So, 1 year ko na ngayon. 1 year ko ngayon, September. Actually, August 30. Nag 1 year ako, August 30. Ang hindi ko makamalimutan na tinatuhan ko, ang dami kasi memory, pero magaganda. Pero yung isa ko na hindi makalimutan na tinatuhan na naging, kung bakit din ako umangat is si Joko, yung comedian stand-up sa US na Phil-Am. Yun. Ngayon po na naging modern na yung way ng pagtatato. Tingin niyo po ba threat yun sa pagbabato? Traditional way niyo po ng pagbabato. Hindi naman kasi dati pa naman dati pa yung machine. Matagal na rin yun Pero, yun nga yung kasi yung modernized at saka traditional tattoo, maganda rin Kasi may mga modernized na tattoo na hindi namin kayang itato. Meron din sa kanila na
traditional na hindi rin nila kaya. So for example, yung mga mukha, hindi namin kayang itato, mga bulaklak, mga ganon. Kasi more on ganito kami. More on linings or ganyan kami. So, when it comes to modern tattoo, sobrang respeto rin namin sa kanila kasi sila yung iba kasi ako may mga modernized tattoo na rin ito. So kasi sa amin walang color red. Sila Pure black po ang ano yun. Oo, kasi yung ink namin is yung pine soot. Sa machine meron silang red, may ibang kulay. Pero ito yung pinaka first na modern tattoo ko. Nung nagpa-tattoo po kayo, hindi po kayo nag-start agad na mambatok po? Hindi. Actually, hindi ko pinangarap or hindi ko inimagine na magtatattoo ako Kasi actually passionate ako sa tattoo, sa ganito. Kaya nga nagkaroon ako ng tattoo. Pero yung magtatattoo, never kong inimagine na magtatattoo ako until last year. Actually, 2018 nagtry ako sa asawa ko, pero nung dumugo, parang hindi ko kaya. But then, after ng full sleeve ko lahat, last year lang, syempre, yung tattoo artist ko kasi dati, ang dami ng offer, so hindi na siya lagi sa cafe hanggang sa nagmo-model na siya. Actually, may indie film na siya, so sobrang busy. So, itong cafe namin is, established na or well-known na as may mambabatok. So, pag may pumapasok na mga bisita, nadi-disappoint sila pag walang mambabatok. So, yun, pinipilit nila ako na, sige na ate, kahit isang tuldok lang or Sabi ko, hindi ko kaya. Tapos, sabi ng asawa ko, bakit hindi ka mag-practice sa akin? Yung pag-try ko, nagulat na lang ako. Kasi kaya ko na yung magtatattoo. Actually, yung tattoo artist ko, ako yung pinaka-big piece niya. So, dito kami nag-practice. So, kasama ako dun sa experiment. Paano yung... Kasi dati, pag ito, diretso yan. Pagbalik mo dun, masakit na. So, ang ginawa namin, parang portion by portion, dun ako natututo. Pati yung paggawa ng ink. I believe then na yung pagtatato ko it's a call. Yun. It's a calling talaga yun. Oo. Pero yung ganyan po ka... Dati, ayoko ng tattoo. Ayoko ng tattoo kasi, di ba, lumaki kami na ang tattoo is, yung stigma ng tattoo is pangit. Oo, di ba? Yung pag may tattoo ka, galing ka sa kulungan, drug addict ka, may gang or fraternity, ganon. So, kasi tapos din sa drama, 'di ba? Pinoportray nila yung may tattoo is masama, bad guns, ganon. So, lumaki kami na hindi namin alam na may kultura pala kaming tattoo. So, late lang, 2016 ko lang na namulat na may maganda pala kaming kultura, ganon. So, bago ko ni-receive yung tattoo na full sleeve, sabi ko, wait muna, mag-travel muna tayo. Kasi gusto kong intindihin, tsaka malaman yung kwento ng tattoo. So, nag-travel kami from Mountain Province hanggang doon sa pinakadulo-dulo ng Kalinga. Hinanap namin yung may mga matatandang may mga tattoo. So, doon ko naintindihan kung bakit may mga ganong tattoo. For example, sa Mountain Province, nagkakaroon yung mga babae ng full sleeve dahil pag sumasayaw daw sila at walang tattoo, nung unang panahon, hindi raw sila maganda. So, beauty. So, ang ginagawa nila, magtatrabaho sa farm, ang kapalit nun, tattoo. Or, yung magtatato, ilulutuan mo siya ng masarap na ulam. Yun. Bali, ano po yung ginagawa niyo? So, ito yung ink namin, yung pine tree sap. Ito yung, ang tawag namin sa kankana is yung sagsag. Yung naiipon na sagsag. Oo. Naiipon na, ano yung tawag doon? Di ba pag magluluto ka, may usok. Yung pupunta doon. So, yung ginagawa namin, nag-aapoy kami. Yung sa clay pot, doon sa loob, doon namin magkukulik kami ng
yung uling, yung ito. Mga ilang minuto po akong tutusok-tusokin. 20 minutes. Oh my God! Depende. Nasa... Kaya? Habang tumatagal siya, masakit siya. Para maganda naman, nakaka-relax, bagong experience. Ulitin pa po siya. Oo. Update guys, 5 times pala siya ulitin. So, 3 to 4 times 5. Ganun. Bibilangin natin to. Opo. Pangilan na po ito? Pangalawa. Tapos na po siya, guys. Wow. Magdadark pa yan. Ayan. Ang ganda. Ganyan mo. Pakita mo. So, Wow. Siyempre, as first time na malagyan ng tattoo, masakit. Pero habang tumatagal, 5 times akong ginano ni Ate Wax. Parang namamanhid na rin, nasasanay na rin po sa sakit. Pero, still, a beautiful tattoo. Ano po bang advice nyo sa mga gustong matuto ng pagbabatok? Ha. Mahirap yan. Ano kasi, yun yung sinasabi ko na commitment ito. Tapos, dapat nasa puso mo yung, tatanggapin mo talaga kung para sa'yo yung pagtatato, tatanggapin mo yun. Hindi maitatanggi na nakatatak na sa ating kasaysayan ang simbolo ng ating pagkakakilanlan. Isa ang sining sa magpapatunay ng mayaman nating kabihasnan. Sa bawat pagpupok ay maririnig ang isang makabuluhang kwento. Kwentong nagtuturo ng aral na dapat manatili sa ating puso. Sinisimbolo ng bawat kombinasyon ng linya at hugis ang mga natatanging karanasan. Isang makulay na nakaraan na nagbibigay buhay sa kasulukuyan hanggang sa kinabukasan. Muli, samahan ninyo kami sa susunod na edisyon ng Artist Spotlight at sabay-sabay nating ipagmalaki ang ating kagalingan sa pamamagitan ng sining. Tutukan dito sa Baguio Herald Express.